Ay, supay lang. Much better. And much better. Hello guys. May unboxing kami na isang carton na galing sa bundok doon sa kubo namin doon na cute na kubo. Ayan, mali. Yan siya guys, oh. Talagang galing sa bundok. At may pa siya, oh. Do not accept if seal is broken. Talagang mahirap siyang matanggal, oh. Kung natanggal na to, ibig sabihin may kumuha ng mga laman. Do not accept na eh. Okay. Ngayon, kuha ka ng kutsilyo. Yan eh. Kutsilyo? Cutter na lang. Ako pala eh. On. Ayun. Okay. Oh. Unboxing. Kala nyo kayo lang ang may unboxing ha. O talagang silyaro. Break it. Break it like a charm. Ayun. May ito. Cutter. Let us bring the big one. Yeah. Ah! Suspense, oh. Charan! Fresh from... Ay, hindi ko ang lettuce. Ang lettuce. Amoy lettuce. Daddy! Baguio beans. Kamote! Laadi nga kwan na lettuce. Pichay. Sayang awan lettuce. Oh, fresh na fresh. Organic ang mga to, organic. Oh. Organic, oh, kaya hindi siya naabunuan kahit medyo may butas-butas kasi organic. Mas maganda yung ganito. At least walang poison. Poison. Gimay. Oh, mga kamuti. Oh, dami kamuti. Ah. Tea. Our first unboxing box. Kala nyo kayo lang ang may unbox. Meron pa. Beans pa rin. Baguio beans pa rin. Galing sa ito, tanim ni mami to. Tanim ni yung binan ko. Kasi napakano nila eh. Na magtanim. Talagang trabaho nilang maigi. Oh, ang ganda, oh. Matataba. Okay. Ang ganda kakamuti, oh. Nabanrogan tingin ko. Wala eh, kulang kami sa gadget kahit ganda na lang lalagay na. Tape na lang. Naka-tape. Eh, ano ba yun? Let us eat. Luto. Yun ang unboxing namin na Remove the tape. cartoon galing sa Whatever. kabundukan ng torre. Oh, ayan. Hooray. Embrace of love. Mga to ang nagpapalakas sa akin kung minsan di kaya medyo malakas tayong mag-push up. Nabigyan ng muntong press na press.
ano pa? Kamuti. Galing sa ano? Sarap.